this is bad weather. Oh my gosh, bad weather guys. Oh, I'm going to work and this is how my car is. I need to clean it. Bad weather ngayong gabi. Nakakatakot mag-drive. You know, punong-puno na ng ice ito. Oh, ganda. Grabe. Tigas talaga guys. Tigas. Tigas guys. Ito natin ito. Pa-andarin natin kasi hindi. Guys, napuspos ko na ang sasakyan. I'm going to work na. Malilate na ako. Grabe. I spend so much time. Sabi, nag-snowstorm ngayon. Yes, nag-snowstorm ngayon gabi. Ay, sige guys. See you pag makarating ako sa work ko. Bye-bye. I've arrived. Naka-arrive na ako dito sa workplace ko. And just grabe. Kakatakot talaga. Takot yung ano. Hindi ko na linisan yung ano ko masyado. Oh my god. Guys, punta tayo. Pasok na ako sa loob sa workplace ko. Nakatakot. Ah, ito. Snow na. Grabe. Grabe ang snowstorm. Talagang makapal na ang snow. Kahit yung sa kalsada nakakatakot mag-drive. Ay, nako. Ay, Diyos. Grabe. Grabe. Hey guys, kita-kita tayong morning. Tingnan natin kung anong situation mamayang umaga. Kasi panggabi ako ngayon eh. Hi guys, see you in the morning. Hi, good morning. I'm just arrived from home. Ito na ano, snow. Whole night na snow eh. Grabe na oh. Makapal na ang snow. Grabe. Yan na. Yan ang mga snow. Snow. Grabe. Kapal na ang snow. Diyos mio. Grabe oh. Grabe. Grabe ang snow. Kapal na. Ay, Diyos ka. Yan na. Oh. Grabe ang snow dito sa ano. Oh. Ay, you know, natabunan na ang car ng snow. Yan na yung sasakyan ko na gamit. Parang nahukay na sasakyan. Grabe. Grabe oh. Talagang snow na talaga. Ay. Matigas na yung kamay ko. Nakapasok na dito sa may bunga ng ano. Bitin sa ano namin. Diyos ko. Bye bye guys. Na guys. Ang paligid after the snow. Grabe ang pagkaano na sasakyan. Grabe. Ano tayo? May bus. Wow. Grabe itong mga snow na to. Punong-puno talaga. Punong-puno. Ganda din naman to.
Grabe. Grabe. No? Snow na puno. Ang lamig. Na. Ang lamig. Malamig na. Grabe. Tumigas yung mga ano. Grabe. Yan o. Papaspas ka rin kita maigalis kayo na ta. Ay nako. Yan na ang ano dito. Parang walang silbi ang sasakyan dito pag winter. Yan na oh. Ang dumi. Ang dungis-dungis oh. Yan. Grabe. Mahirap ano yan. Ang lamig. Wow, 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 wow. Ayan na, punong-puno ng snow ang ano, ano. Pag ano yan, delikado yan pag mag-ice yung ano dyan, sa curve na yan. Sa curve, maraming naaano dyan. Na-slide na sasakyan. Kasi curve eh, parang naman silang magpapatakbo na ano. Grabe itong mga sasakyan. Ay nako. Ay. Pasok na ako guys. Ang lamig na. Nalamig na ako. Nilalamig na ako.